Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay Wednesday, September 6, 2023. So, lumalaban yung index natin. Pero meron pa rin tayong net foreign selling. So, hindi pa rin nawawala. So, ano kayo ibig sabihin not. So, meron tayong negative 663.89 million net foreign selling sa market. Pero umakit tayo ng 0.27% at nag-close tayo 6,241.69. So, nangangamoy. Bull trap yata yung ating market. Ayan. So ito po yung ating mga trending stocks for today. So pinag-usapan po na maigi itong si Metro Pacific Investments. So kasi nga pinag-iisipan ko yung pagpasok ni uh, GSIS natin sa kanya from 3% to 10% or 12% na uh, hawak niya na shares. Bumili siya dito, di ba? And then uh, ongoing yung delisting rules niya. So di natin alam kung madidilis ba talaga o hindi itong si Metro Pacific Investments. So meron siyang ah uh, disclosure kanina so basahin po natin yon so kaya siya nagti-trending dito tapos si si Cole daw di, uh, ewan ko nag-auto totoo ba nag-auto debit na siya or binenta binenta na niya yung mga shares kay MPI daw natin so yun yung nababasa natin so hindi natin alam kung anong nangyari doon okay so kaya siya pinag-usapan pero nag-drop siya ng 1.96% at then meron tayong 300k na net foreign selling. So pangalawa si SEC, So alam niyo siguro kung bakit bumili ulit si Madam. So meron siyang net foreign buying na 11.23 million. Ayan. So basahin natin ng konti yung uh, disclosure niya kung marami yung shares na binili. Tapos i-converge natin. So another green candle, malit nga lang, 0.36%. And then meron tayong 500k na net foreign buying sa kanya. Tapos si Aba, ayan sabi ko, awa ko pa naman to. So nagdrop drop siya ng negative 5.97%. So nag-profit taking na siya after mag-open niya ng verde, So, naging trap yung galaw ni Aba. Meron siyang net foreign sale na 600K. Tapos si dito, ewan ko ba't siya nag siguro, uh, pinapansin kasi medyo tulog yung kanyang price action. So, nag ano naggain siya gain siya 0.46%. And then si Ionix natin, uh, gumalaw siya. So, nag-up siya ng 1.65%. Meron siyang net foreign sale na, ilan ba to? 57K o 357K. Ayan. So basahin natin mamaya kung ilan yung uh, net foreign sale nitong si Ionix naman natin. Okay? So yun lang yung ano natin, yung worry natin dito sa PSE market. Bakit umaalis yung foreigners tapos hindi gumagalaw yung, umaket uh, umakit ng pakonti-konti yung index naman natin. So anyway, speculation. Personal speculation ko lang yun. Nawawala si foreigner, mataas yung inflation, 5.3%. Tapos, yung palitan sa US dollar is 57 pesos na per 1 USD. Okay? So, hopefully hindi. Hindi siya negative pero tignan natin kasi wala tayong support ng foreign investors. So, disclaimer pa rin guys, yung ating review is for education purposes. Wag mo pong gagamitin ito as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Due, due, diligence na po doon sa stocks na gusto mong bilhin. At then follow mo ako dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel para updated ka sa reviews natin join ka din dito sa ating membership button kung gusto mo sumali sa trading community naman natin. Okay? So check na lang yung ating daily uploaded videos, yung mga company reviews natin, uh, sample trades, basic indicators, uh, yung ating mga risk management plus yung ating PSE market studies. At then follow mo din ako dito sa ating Palawi Trader Crypto ko to. So medyo matagal na tayong walang post dito. So two months ago pa yung last na post natin sa kanya. So may na yung ating crypto kasi. Tapos follow mo ako dito sa ating Facebook account na Palabi Trader para pag nag-post tayo is meron kang notification. Ganun din dito sa ating Facebook page na Palabi Traders. Buti ka pick para sa articles natin sa local market, uh, US market at saka dito sa cryptos. Money earners, yung mga side hustles po natin na ginagawa. So medyo maganda nga. Gumanda bigla yung, ano, yung earnings ng website. Siguro gawa tayo ng blog by eh. end of the month. Lumakas yung sipa niya nung nagbukas na yung school nung di ba nagbakasyon ng mga bata mga one months, two months ba, na bakasyon, sobrang hina. Tapos ngayon biglang sipa yung earnings natin. So, depende din pala sa season. Ayan. So, anyway, yan yung mga learnings natin. Okay? So, tingnan natin yung ating mga na-post for today. So, hindi na ito yung pin dapat natin. Tanggalin natin yan. Ang pin natin. Okay. So, ito yung summary ng index. So, yun nga. Ito yung personal na worry, worry, worrying din siya. Kasi net foreign sales so ilang billion na yun lumabas dito sa market. Minus 663 million ulit tayo kanina. So ang pinaka tinamaan dito is mining and oil. Sino ba? Sino sa mining natin yung ano? tinamaan dito? Tapos sa uh, property pa rin, mainam pa rin yung properties natin. Pero winner si uh, holding firms, si yung mga malalaking company. So MPI confirms its unsolicited proposal for Operation and Maintenance of Metro Rail Transit. Ang dami niyang balita ngayon na bago, no? Tapos may mga investments pa siya na ginagawa. So, infra, nag-drop siya o oh, 10.34%. So, yung Makati subway niya kasi to be derailed due to the Supreme Court decision to transfer several areas to Taguig City jurisdiction. So, not so good para sa kanya. So, tinamaan siya in infra. So, why did call tender my shares already? Ayan, so ito pala. Meron palang... Uh, article dito si Philstar so basahin na lang po natin. Tapos uh, sa PSE Consumer Price Index 5.3%. Ayan, 1 USD is now at 57 pesos. Pag uh, mababa yung value ng peso, bumababa din yung stocks natin. So anyway, tingnan natin. Hopefully na price in na. So the House Committee on Ways and Means just approved a bill that seeks to deepen Philippine capital markets by lowering the tax. Dapat implement nila yung shorting. Yun yung kailangan natin dyan ah uh, Ali, announce the appointment of me, me uh, as his new president. Asian peers natin is, uh, hindi natin makita. Tapos si Pal, nag-up. Seb, nag-up. Medyo nung nag-ano si, ano, si Seb. Watch Air Carriers as Brent all rose above $90. Uh, last minute drama emerges in money pang hindi ng bid to private privatize uh, yung ating Metro Pacific Investment. Gawa nga po ni GSIS po natin. Okay? So, GSIS of Thames ay halos 12% pala. 11.98% of MPI outstanding shares. Pero meron saan disclosure. Tingnan natin kung yung honor yun ng Philippine Stock Exchange. So, Ali, so meron tayong bagong president. Uh, SMPH, Consolidate Operating Income up 36%. Uh, school opening, ayan, sabi nga natin. Kahit yung website natin, maganda yung galaw uh, PH Infradev, so alam natin yan. Jollibee, Complete Acquisition of Brand, brand Hong Kong Franchisee. Tapos sa uh, MPN, Sumitomo, may Meron silang project. Uh, alin yung CEO, ABBA, approve is share by back program policy. So nung umaga nga, okay siya pero nang trap. Tapos si FLI, completed building D, uh, GSIS ownership at 11.98%. IPO, SEC approves merger of people's subsidiaries, uh, SMPH, okay. Uh, converge, enterprise unit managed to sustain its growth as it top both small and large companies. AAB deploys its electric vehicle, uh, sluggish nickel price. Ayan, so tagulan na kasi, di ba? Uh, second half, consumer spending pause, tapos yung mga galawan kahapon to. So puro MPI yung nakita ko na nakapost dito sa ano sa tweets natin. So, Proof to Issue Unlisted Preferred Share. So, kapon na to. Okay? So, yan yung mga kahapon na uh, post naman natin. Ayan. So, guys, uh, yung ating Patreon channel sa mga gustong sum sumali sa trading group na natin, yung mga gusto po ng guide, pwede po kayong sumali dito sa ating uh, Patreon channel. So, check mo lang po yung mga requirements. Hopefully, makatulong tayo sa mga kasama natin na traders at investors sa Philippine market naman. Okay? So, double check mo na lang. So, refresh natin to para hindi siya mag-close. So nagsiso yung index natin, uh, berde nung umaga. Tapos uh, biglang nag-red ng konti, 0.2 lang yata to Tapos pinitik din siya ng pre-close, 0.27% and then 3.36 billion, so 6,241. Pero hindi yan yung, yung Morris natin kasi meron pa rin tayong na foreign sale na 663 million. So nanguna sa loser si MPI, AC, Ali. And then nanguna sa winners, Pure Gold, o oh, nagre-rebound. 3.38 si GGS 2.15 sa CURC. Si Hindi ko nakita nag eh nag-rebound uh, ka hapon Converge 0.36%. Okay? So yung ating uh, movers 55% foreign, 45% local participation. So ang winner natin is uh, si Jerry 5%, CTS 4%, uh, BSE at saka si PHR more than 3% pure gold, 3% PLC nag-rebound 3.39 si Bloom. Ayan. So, ano ba? Manganganib ba yung pagka-blue chip ni Bloom kung hindi madilis si, ano, si Metro Pacific Investments? Ayan. Si Ara, 2.86. Si uh, Medec, 2.38. So, this, dito naman sa losers, si Ma, mga penny stocks to. Kaya ingat ng konti sa penny natin. Si Loto ulit, oh, minus 7.88. Uh, ABA, minus 5.97 Nawala na yung gains natin uh, TUGS, minus tapos si CHP minus 2.8% naman. Okay? So yun po yung mga galawan. So tingnan natin yung ating pinaka main chart. Ayan. So actually gumaganda yung chart natin kasi naglalaro sa abab ng MA9 yung index. Pero hindi tayo masyadong convinced sa galaw ng market. So siguro yan yung pinaka-support niya. No? So ngayon 6,175 o oh, 6,150. Yung pinaka-mababa last time. So based sa uh, dahil medyo umangat ng pa konti, konti yung index, yung ating RSI is uh, medyo nakawala. Pero below pa rin naman siya ng RSI 50. So nag, nag -ano din oh, parang para tuloy maganda tignan, di ba, na bumili sa market pero alam natin medyo mahina siya kasi nga yung net buying natin sa PSE is uh, ng foreigners wala talaga. So Tingin ko pina-price in ng foreigners yung ano, yung inflation plus yung ano, mababa yung value ng peso natin. Okay? So tingnan natin for the coming few days. Refresh natin 'to. Okay. So mukhang bagsak dito sa US market mamaya. S&P minus 0.24, uh, Dow Jones minus 0.32, Nasdaq minus 0.29. So mapula. Sa European market, mapula. Grabe sa Europe. Oh. Medyo malakas yung drop. Tapos sa uh, uh, Asian market mix tayo pero mas marami din yung mapula. So hindi conducive yung ano yung trading market natin for today. So dito sa crypto, so tulog si Bitcoin 25.7k, Ethereum 1.6 and then 215 14 si uh, BNB naman natin. So sideways din, no? May mga gain siya pero ito si XLM nag-drop ng more than 5% naman. Okay? So yun lang yung mga nakita natin. Refresh ulit natin to buyers and sellers and then pag-usapan natin si MPI. So siguro 'yung disclosure na lang, no. Ayan, kaya siguro bumababa 'yung ano niya, 'yung uh, price niya kasi 'di ba? Ang pinaka-pick natin is 5.2. Meron malaking volume dito. So ano ba to, buy o sell? Ito ba 'yung buy ni ano uh, GSIS natin. So RSI below. So baka pwedeng ibaling natin sa usapan to, no? Kasi kasi nagiging nakakalito yung ano eh, yung pagpasok ni GSIS kasi nga naman yung public float niya isabot abot na uh, more than 20%. Kapag isasama natin na public float yung binili ni etong si GSIS natin. So meron siyang disclosure dito pala. Ayan, munti ko na makalimutan. So receipt notice of shareholdings from GSIS natin. So bumili siya nung, from August 23 to September 4 ng shares niya. Pero ano ba, considered as public shares ba yon or hindi? So based dito sa relevant information siya, uh, its shares in the MPSC are now considered as non-public shares. So yun yung interpretation ni Metro Pacific Investment. Kailangan lang natin clarification from Philippine Stock Exchange. So the GSIS also stated in letter that is aware petition of delisting has been filed and that in intends to remain shareholder of MPIC after the completion of the voluntary delisting naman. Ayan. So nang pagulo si ano GSIS natin. Kaya marami yung ano eh nagtataka bakit bakit daw parang uh, nabenta na yung mga shares sa call. Ayan. So nag-auto ano ba nag-auto sell ba siya. So anyway, yung mga nabasa natin na uh, reaction doon sa uh, Instagram. So siguro basahin muna natin yung chart niya. Kasi hindi natin alam eh kung matutuloy ba talaga o hindi. Ayan. So, next support natin dyan is dito sa 4.88. Kasi psychological support yung 5 peso. So, malaks ba galawan nito kasi so, ano? Tingnan natin. MPI. So, meron siyang drop minus 1.96%. 300K net foreign sale. Uh, Asia Sec Team Zone, ang buyer Team FMS, yung ating pinaka main seller. Ayan. So, siguro kung hindi siya matuloy, so baka mag-pause yung, ano, yung pag-akit niya kasi dito pa lang naglalabasan pa rin yung iba. So ayun nila na magulo na ano discussions. Ayan. So yun po yung nakita natin para kay Metro Pacific Investment. So si SEC, so hindi na maggumalaw yung price niya, konti lang di ba? Uh, nag nagloss pa nga yata siya. So tingnan natin yung price action niya. Nagloss siya ng negative 0.31 pero meron siyang net foreign buy na 11.2 million. So nandiyan po sila. Call Salisbury and buyer and then video call yung ating pinaka main seller. So, di ba nag pullback na siya after mag fill the gap. So, finil the gap din niya yung ano, yung support niya, o, sakto din dito sa gap. Pero pabalik na siya. So, good chance, good chance sana na ma-break natin yung 32. 33 pesos kasi bumibili ulit si Madam. Ayan. So, meron tayong disclosure dito. ah uh, si Ma'am Maria, so tingnan natin kung gaano kalaki yung binili niya. So, ayan o, oh, dami. dami naman niyang binili. Tama ba to? Kaya pala pinag-usapan tong si, ano, si SEC. Ayun o, oh, million-million to. 135,000. Dami. Ayan, so interesting. Kung ano mangyari bukas dito kay, ano, kay SEC. Kasi may, may support ng foreigners yun, di ba? Iba naman to, local to. So marami siyang supporters na buyers. Kaya di hindi natin makita dito eh. Pero sabi natin, pag si Madam bumili, good news yon para sa company natin. eh So interesting to see kung kaya natin i-breakout yung 33 uh, based doon sa positive sentiment ng mga buyers uh, ng mga executives natin dito kay SEC. So interesting to see kung makarecover si SEC. Okay? Next si Converge. So first time natin makita na meron siyang net foreign buy kelan uh, huminto yung ano advance niya so nag nagre-resist siya malapit dito sa candle natin sa 8.5 so yan yan na siguro pinaka resistance niya immediately immediate uh, resistance tapos below pa rin naman bearish pa rin naman siya kasi below na RSI 50 so medyo sumampa nga lang siya dito sa MA9 so tingnan natin yung ano so first time mayra siyang net foreign buy 0.36% pero malit lang 500k net foreign buy. So SB Equities pa ang buyer and then SB Equities Macquarie yung ating pinaka main seller. So downtrend pa rin naman ha. So yun nga lang nagre-recover siya parang si Monday natin. Okay? So ano ba Saglit. Tingnan natin si monte Tutuwa ako dito kasi nagre-rebound. Ayan, nagre-rebound ulit siya. Okay. So next, si uh, convert um, uh, Aba. Ayan. So ito pa naman yung hawak ko. So kinain niya lahat ng personal gains natin dito. So nag-up siya kanina umaga ng, trap. So sakto siya. Pero sakto naman dito sa ano, resistance niya dito sa 1.38. Ayan. So nauntog siya and then nag-profit taking na yung iba. So tignan natin bukas kung ah uh, kaya niyang isport dyan sa 1.2. Kasi magalaw talaga to eh. Si, ano eh, si Aba. So ito yung uh, depende sa tingin mo. Pwedeng dito. Broken na siya. Or pwedeng dito. So anyway, Um, kasi na, ma, mataas pa rin naman siya dito sa bottom natin. So lalagyan ko na lang siya ng support dito sa 1.08 and then remains to be seen po. Kaya niyang bumalik dito sa ibabaw ng MA20. Ayan. So medyo naudlot yung galaw natin sa kanya. Marami yata masyado bumili na call. Call boys dito from the past few days. Kaya uh, medyo nag-profit taking kaagad kay Ava naman natin. Wala naman yata ano to eh. Wala naman net buy. So nag-drop siya, malaki, minus 5.97%. Negative 600K, net sell. Uh, star all call ang buyer and then well, star all. Yung ating pinaka main seller naman. Okay, next. Dito na So hindi ko po alam bakit siya nag-trending for today. Pero based sa chart, parang galawang ano eh. Si All AC kung tandaan niyo, grabe yung ano yung dalawa niya. So nagre-resist din yung ano, yung MA20 at saka MA9 na So, interesting to see kung kaya niyang i-support. Uh, currently, nasa support. Ayan, sabi natin, currently nasa support. Pero bearish kasi yung, ano, yung price action niya. So, ginigising siguro itong si dito natin. Eh, uh, Nag-trending kasi hindi naman siya gumalaw. 0.46%, 28K net buy. Call Abacos ang buyer and then call BPI ang ating seller. So, descending triangle ah uh, yung dalawa natin. Okay? And then lastly, itong si Ionix. So, red pa rin naman yung candle. Ha? Pero nag-up siya, di ba? So, nagsusupport siya malapit dito sa NA100. ilang bearish pa rin. So, below 50 yung RSI. And then, ah uh, yung MA20 na yata yung ano, pinaka-major na resistance niya currently. So, pala ko nag-bear dito. Eh. So, hindi pala. Pero pero green yung ano, green yung price niya pero yung candle red. 1.65% minus uh, 257k net foreign sale. Phil Sack FMS and buyer and BBO. China Bank yung ating binamin center. So descending triangle formation din. Okay? So yun lang muna sa glit. Di natin nakita yung uh, ano. Na. okay, nakita pala natin. So yung mga so, iniisip ko yung trends sa ayong ah, mga winners natin eh hindi masyadong kilala yung mga stocks na yun. Okay? So, balik tayo dito sa PSE market. So, ayan. So, ilagay mo sa comment section, tataas ba si PSE o bababa siya dito sa support na 6157? Kasi kung titignan mo yung mga indicators natin, inflation mataas, yung ating uh, 5.3%, yung uh, mababa yung value ng peso, tapos yung pinaka-main na ayaw natin, yung net foreign sell, lumalabas pa rin. Uh, nalabas pa rin yung mga investors natin. So, hindi ko sure kung magpo, uh, magsusupport yung 6-1 kapag nagkaroon ng buhusan sa market naman natin. Okay? So, interesting to see for the coming few days. So, yun lang muna yung ating re uh, review for today. May 2 days pa tayo. As usual, uh, please don't forget to subscribe dito sa ating Palapit Trader na YouTube channel. Diyan, kailangan kung gusto mo ng guide. Tapos, uh, crypto ko to. Facebook account, Facebook page, Bodegi Money Earners, Twitter, and then Patreon. Sa so, mga gusto po sa trading group natin, sali lang po kayo. Tapos yun lang, marami salamat. Kita po ulit tayo bukas.